Siyari kami birthdayhan. Nag-attend kami. Tapos marami silang mga animals dito. Naaliw yung mga bata. Oh, grabe. Ayan. Kat, we go there sama ya. Come. We go sama. Ayan, nandoon dito kami. We go from there. We go inside. A lot of dog. You can go. Yalla, go inside. Yeah. Wait for me, baby. So, ang dami. Ang animals, oh. Nice place. Maganda yung place nila dito. Ayan. Dami ng animals na ating mga nandito kami sa may birthdayhan. Ito ang daming mga animals. Balang ito, parang sang farm. Ang daming mga dito, oh. Ano ba itong pangalan? Hindi ko alam. Ayan ang mga laki ng aso. Ayan, oh. Grabe, oh. Ang laki ng aso. Yes! I want to see the monkey. Yes, the monkey there. Yeah, the monkey. Ang ganda ng cat. Ayan. Oh, nandito kami nag-attend sa my birthday, ha. Come, baby. You cat? You loving cat? You love cat? Wow, walang cat mo. You love cat? You love cat, Coco? Ang dami. Ay. Takot ako kung mag-awak kay Coco. Akan na na. Kanino yun? Kanino yun? Yan? Oy, don't run! Yuy! Ay! Don't touch, oh. Don't touch, okay? Yes, the dog. See, dog? Dog. Body. Dog, dog. Monkey is not monkey. Yung mga animals. What's that, Cook? So nice. Very small. It was small. Small. Ayan. Ang ganda ng mga aso, mga pusa. Don't touch. It's not cat. The dog. Nah. Wow. So nice. The dog. Ayan ang mga tao dito, oh, dami. Wow. Sana pwede monkey. Ayaw, sana pwede. Sana pwede, yun ako po ka. Ako yung anak ko, te. Tan na.